Sagudayan nga ti surat ti pakasalitaan ni pagayam ti Venus Anapoluan Tulia. Idi kalman lae. Idi kalman laeng manong nemi. Tainawis nak ti kasinsin ko nga pamamtam kanu makidaya. Tada kanu simmangpet nga hawayan. Tiamok idi manong nemi nga hawayano nga ibagbaga ni Kasin Nancy ket lahayen. Nga mamot pagayam. Isunod ko na hawayano. At nagan na, Willie. Mababainak idi manong nemi ngem idi asit ganak agnar nervyos na. Hi, Miss Beautiful. Mabalinti makimam mo? Venus tinakan ko, apo hawayano. Willie ka naman natanggan niya. Hantang-hantamat agad dayo titawan. Amo nang titawan ko tamom. Ompay 40 ma. 40 tahon. Himti lang am. Kasla 30 lang. Dadaman di mo gusto ka sa om. Nagraip dagi kulap mi manon mi ket tsak maawatan tiriknak. Kaslakla mabatumbalani kadigiti pereng ni Willie man. Namuna ket dinakmat na adaywan. Manong Willie ka naman natin. Sino ka natuwa yung nagbakasyon? Ni papati may sa siya kenda tayo ading ko. Ni misis mo ngay. Napindas nga sa lodsod. Imbating Jaway. In-divorce ko. Tapay. Natugtalak nga sa bali nga lalaki ti biyag na. So, in-divorce ko. Isukat iti nangalakin ka? Siya tinangalakin ko, anay. Nakuting amin. Kaya naubingim si ka. Pinurusmot namin nga pinersa. Awang pa bainte na hindi. Alaik sa dyan. Hindi mat nakapag-US citizen. Laman la sa sinon. Adanak yun. Adanak may maysa. Adakin ko kahit anong order ng tamita, in-divorce mo na di asawam. Sapsapulak na order kaskwad na eh. Maglagin na mamuka. Sikat kayat ko. Sana kami kari. Kinapudno naman nung naming ket adan boyfriend ko, ni Rodel. May sa man nung naming nga construction worker. When? Idin ta siya ket agpapayak nga manikirista iti may nga parlor no pay mamanong amapan sa klabapan no adut ti customer tawagan nak no ko oy biro sumay ka man adut customer sige no hawom mo titawag da no ka manong name mapanak ang service kadagit ti karoba mi nanaro naman no name no da kasar siya iti mang manicure kada mang pedicure kada kwada mang ada boyfriend mo? Awampay. Uy, pag-iso na yung no kasta. Kinidagnak manong name ni Nancy. Hala, nagulbot ka. Shhh, tagtagari. Dolyar ko naman. Kahit mo sawat. Isukat mo. Di boyfriend mo. Ito dolyar. Kaya anak ko, construction worker laing suna. Kontrakin ni Willie. Shhh, patsiyam ko mga rod. Ngayon diborso na nga talaga ti asawa na. Ibagana ko mga rod saan nga pag agpepeso? Loko. O may laro mamanday at sa bali. Kahit nukas pagkarikan tamayat ka, di maramanan na ka. Sa bagay saan ka na virgin, di ba? Hanin na. Dadamat mapaspasama ka na kami tinubyo. Kasama nga iso na. Mablata. Basta. Kahit ko di makaigam ti tulya. Manong nami, hindi agawid ak ti balay, kat nadlaw siguro mat ni tatang, ti garaw ko. Kabutad da ni tatang manong naming imamat na kidaya. Ay, Binas, etang, makatuba, habi ka titang. At damat madlaw ko itay, tagsasarita kay kada ti Hawaiano, maniwili.
Napitan. Kasala kurso na adam. Kadiyo ka di kayat. Nga da mga asawa kanya kawayano. Tapno makadanong sa Jahaway. Kat matawing kayo. At asawa na, asawa ni Wilin. Tang, indiborsyo na kano. Basta, hoy, ibaga na. Halakit mayat. Nagpabeso ka, nagdivorce na. Nangamit ka nito nga nga saan nga nagdiborsyo. Panasak tigasat ko tatang. Dolyar ko na yun man. Kasano nga rin das kaya na mo. Rodel. Babaan nyo na. Kasano numamuan na. Mamnata na. Kaya kahit ko ba na dolyar ang iminiso na. Construction worker lang. Manong name iti may sa ngarabi, ibaga ni tatang at makasapol kanyak. Sino tang? Ni Willie. Ay, ni Willie? Why? Doon man kita nakasupot nga inyawat na kininanang mo. Sa ada maintan na kanyak nga mainom kin mapulutan. Ay, paspasa ma. Dawatan tulya. Lalaing naman ako. Tatang man. Bus ko mga agananan kaunadang ba? Iyawat mo tin kanyak manong name niyo, Willie. Baru nga model cellphone. Who? Thank you. Ken, nato yun? Porcelas. Bagay ken ka. Wow! Dapat ikayat mo. Ala, kababay na. No ibagak. O na saklat at makamon. Porcelas, cellphone, porcelas. Takayat mo. Kinaman karitos mo. Kagad yung summit. Yalangan to titro. Ito na no. Tandog shopping. Ito na pa nag-shopping ta. Kasi ka na itong bigat. Gusto ko na hindi. Ringkor na kita eh. Natatang mo. Pagsasangwan na natin. Nag-asan. Sang agalod nga. Arak, brandy. Ito tumba-tumba ka dyan. Kadi, sumula ka taktak ka dyan. Gaman ito ni tatang. Kaya na dupay pulutan da. Sige na kahit mo. Kumunayan tayo to'y. Willie. Kinagyaman na. I love you. Gor ka manunutik pa ya. Sa mesa niya. Juan, nagulbot ka kanya kala. Ibaga ang boyfriend mo. Ngayon na amuak nga boyfriend mo ni Rodel. A construction worker, saan? Di mo ko na nga nagsina kayo. Muna, magatuladan at mo. In-divorce ko ni misis ko. Baka ko naman insina ko ni boyfriend ko. Kala, insina mo isinum to pa lang. Isinak to pa lang. Basta man ti kunak. Ang gayam. Baga awan ti arak data pitakam. Anong pitaka? Kung pitaka, nakangangaw ka matwili. Ka, ano kahit mo? 1, 2, 3, 4, 3 pa lang, 3. Ano nga 3? $300. And ako, pakiigam ka matidul yan. Ano kumabahin? Anak mo daw to, ano? Baka mo to ba, ibagam ka ako, ha? Alaan. Amate mo. Nawat ko manong, dolyar ko naman, $300, manuetan. Sapo, 50,000 ko na blatan. Yung binigla na kumatin manong naming nga, inig ka man ti ping-ping sumbang, ping-ping ko sana inamalangan na namin nagitilips ko. Venus, I love you. Luko ka, antiyak pa insinam di boyfriend ko. Insinam to, pailang, sumalaso. Ha? Kasta o na yung tirasaw dahil hatatang mo, kinagitikarubay yun. Kapag kadon tinainom da. Ninanang mo ngay, napamatimig mo sa dya mo, tinanang ko tuminom ka. Nagiti kakapsat mo. Sisaklayan ng tinabati. Dahil sa kangarot product. Kasta, awang ngarot kadwata dito, aneng. Awan yun to yan silad mo. Ano kahit mo sa akin? Kahit ko parang sa akin ka.
Beijing ka pa eh? Ano yun? Nga bale, na may Pinas Manila at Musang Kamarikana. Let's go. La, willing ka kaya. Mga nabaybayan na to. Saan ka baybayan? Itugot ka dun sa Hawaii. Petisyonan ka. Kung may kanto pa yung munang ikasar. Ha? Naman saan nga ita, ha? Ang subliak pa lang di Hawaii sakto. Ang bakasyon man rin ikasar ka dun. Right? Oh my God. Namin pinsanen nga nasisira pak manong nemi ti Tulyar. $300 manong nemi. Kinig Karina ngayon income to shopping kinig gatangan na kadig iti alahas ko. Ore maamuan to na ni Rodel, amuan ang tulatan ti kahit mga asawen na talagang adjakon nga kahit isuna. Gabuta, Tulyaren manong nemi ti kayat ko. Ket gabot at damutin pantas ko manong nemi, syempre sa nakanarikatan ket naglaing ni Willie nga gruman sa manong magustok launay manong nemi, iti panangay ayam na panang kinikinit kadigiti duwaman sanas iti bibig ko, kagedan titakulap nga da iti baba manong nemi ket ni, kasta una iti panang, Willie, nalaing pa nga mangan manong, di pa inarabid ni Rodel tinangan, isuna pa ilang manong ket nagmayat. Kasto gaya mo po, nagmayat. Oen manong nemi kamayatan nga gininom datatang kanda nang gadirakadwa da itilikod wan sangot ti balay mi. Kastaw na met manong nemi ti panang manso ni Willie kanya. Magustok met manong ata siyempre nagmayat. Oen manong, nagmayat na kamay-mayat. Imyan paikit din manong nemi ni Willie. Imyanin. Wan. Imyan, kahit hindi makaturog kami, siyempre, di minamon na napuutanin. Noon na yakalumot nga simbrek datatang kininanan. Hindi makapuutak, manong nemi, ririingin nak ni Willie, kada kiti arakop kinagay. Ako rin kabay lang ha. Nagmay lang ito siyar. Nalpas ka kanin, nagsiyar. Wan. Nakaksiyar. Kabigatan na manong nemi namuanin datatang kininanang nga nagkaida kami. Ay! Nagkaida nga iba't yung barok. Wili. Tatang. Ako pagdanagan nyo ta. Nakasagana ka mo yung kasar kang kuhan. Itol ka anot pa nang ikasar mo. Mabali na. Agsubliak pala sa di Hawaii tatang. Tatang. Sa into next year. Sunto. Agpakasuya, ta ikasar ko ni Venus. Kasano nga ro din no sangkang subli. Saan nga mabalit? Agsubli ang subli tatang. Ikarik ka na kayo. Kit kabayatang ngandak sa jay. Binulan mat nga pauitang kay di Dulyar. May pauitak kini Venus, ikang kay mat kini tatang. Kininanang. Agpaisot ako na, paro. Wala nang. Pagdanagan nyo. Napitas na trabaho sa jay Hawaii. At dakti construction, amoy na construction sa Hawaii, nakaltas paldo na. Ay kasta, may sa apurma nakti construction. Siya, nga rin mo kasta barok. Basta sa mga baybayan at anak me, sublianam to. Wen tatanggat kabayatan nga, at dak pala dito ita, kahit income to shopping kini Venus madam-dama. Ibagay yun anya mo kayat yo. Kahit yun barong abado, pantalon, sapatos, ano na. Sapatos man nga ron, kasta. Ken, ay kata kapantalon to pa na. Kaya na to, may perdentado nga brief ko, gumatang nga kang barok ni brief. Kaya siya kamot, bakit? Kanya nga tanong, kakuyog tayo da. Datatang gananang mo? Pati makadisturbo da. Kadata, kaya ta malag shopping Nagring ti cellphone ko manong nemi kabayatan nga nagsasarita kami ni Rodel, ti boyfriend ko. Ni Matayuak. Hello. Hello, Venus. Puto nga ti damag. Damagan niya. Hawaiano, magnakan ti Willie. Imyang ka no ti balayo. Peso? Pasensyahan, Rodel.
Nasisira pa ti dolyar. Ano gutek? Nalo ko tirik na kapati dolyar. Ora man ta sa sino. Dakila gundawa oportunidad tinipay kanya. Di mo kadi amo nga asawa ni Willie. At asawa na ng divorce na. Dinawat mo ka no? Dinawat mo ka di? Ti pamaniknik nga nagdiborsyo da. Nasaan ka di ba lang? Rupya ka nga talaga ti dolyar. Hindi ka dadan ng sumblat ken ka. Awan-awan sakit tinakang mo rodel, tas sikat ng damo kanya. Nasakit kumat nakam mo, ang sikat na kauna kanya. Sayang ti panagayat ko ken ka, Venus. Sayang met, no, saan kong aklonan ni Willie? Ginabud no na, mapangka mag-shopping ita. Kinabud no na, nakan akong ti $300. Kinabud no na, baro nga cellphone ko, gidatang na, dapor selas ko, kinadalo pa ti pain. Sa among may paay ni Willie kanya. Nagpraktikalak laing, Rodel. So, pasensya kan. Ro pa kayo ti dolyar. Lasawam ti kahit mo masawam. Sige. Sige, Rodel, bye. At nagayam manong name ni Willie ti asadig ko. Dadya ni Rodel? Willie? Insi naman. Amunang imyang ka. Bagak mati na, kayat kang amangin may suna. Good. Okay. Nagrubuhatan ta ka. Umakit to alain. Urayin daklain. Nakagawit pala sa jabalay, nagsukatak. Sakto, umakit alain. Ura kita, matukot sa paglukanan tayo. Sigaret Willie. Ginundawayak day tama nun, nemi numampay sa angasyak ti mangibaga. Kahit mo na to'y, naku na kaya dati ka na, kahit mo pa, tungad tak, tulungad latan, angit no, bayadan min, nakita po. Nadumat kwarta na nga talaga, nakalala nga talaga dito, kwarta na. Ne. Ano na dyan? Napangkam na nga ni ti restaurant, manong nemi, nakadot order na, nadot imbugbungon mi, manong nemi, nga inruwal, panantabay. Nito kahit mo. Idagastan data hanta nasida na katwad. Maramalang magdatangat-tatang kinanang mo. Kaya nagitiginatang-tanga para katakwada. Idagastan. Idagasta? Apay papananta. Kahit ko timapaniti beach resort. Sa jay. Kahit kung aking kinamatan ta, aglangoy ta, agsisinayo ta. Tingnan kayat ko. Nulapsak tek sa o manong nemi dandani inal daw nga kuyok kami dandani rinabi manong nemi nga umay umyan ka nagpapas kami tiragsa. Makabulan manong nemi aging ka na danunan iti panagawid na. Magpapawid kantuin, no problem. Sige ha, hanggang sinsinubyan ng kinirodel, tatawa na ko. Kahit nakpengorda jumat. Wala, handa ka na kaya. Kapag ang ng Hawaiano. Kung pauwit ka binulan mo, uray kinsenas katapusan. Peso? Nagsweldo ak kinsenas. Sa agsweldo katapusan, may pauwit ka, may pauwit. Nagpeso manon name di idan, makabulan na sa jay, tinawagan na, kinintad na mga kanyak, tikapos, at the control number, at napang kinruwal. Timawag. Ikap to datatagin nanang mo ha. Manong intad ko. Kamo to dati sa 2,000 da. Tatad da, kukum amin yan. Ay kamanak, Rodel. Apay Rodel ko ng kanyak. Ay, Willie, sorry. Loko ka. Ni Rodel, tadat panunot mo ha. Sorry ko nang man. Apay kit din nga Rodel. Imbas nga Willie man. May kaduwa nga bulan, dikat adda talo nga bulan ng manong sipod. Ni. Apay kitsak lang nga greglan. Iti tumawag isuna manong naming ited na ti control number. Iti may kaduwa nga bulan nga panagpawit na. Willie, talo ayaman nga bulan nga sana kanadat nga. Talo nga bulan ng sipod, di ba?
Makabulan mo dito, sakban nga nagawid ka. Kada 2 bulan na sipot nagawid ka. 3 bulan na si kuko. Very nice Wow Di, adan dun danunek nga anak ta. Into nagbakasyon na kat ikasar ka. Adada nga suportaran na tama si kuko. Kinagtog pa check up. Yeah. Well, no problem. Kaya, ganito alam man natin pawit ko. Kaya siyempre, ikam tumanin datatang kinanang mo. Imbaga karot manong name ka datatang kininanang hindi ta maala kunti kwarta ng barak na pa nagpa-check up. Kaya positive na talaga. Inresetaan na ti doktor manong name ka kitay na scan nga tumarek. Di makadakas saan kumatan nga makontak. Di matin to tawag manong naming ni Willie. Nang tatang di ba't lagpaw iten. Kansambat latang nga tumawag. Ang tsaka matin makontak. Hindi tumakailan ti tiyang ko manong naming kit madlaw. Ay, pasigaw ka. Binos. Wala na. Siya na takin putat. Ni Willie. Ay, pukit na wayano. Oreno, kanay mat nga tumatawag ipapawit. Nadangar ti problema. Samatan nga papawit, samatan nga mauawag, jakmatan makunta. Talaga nga jakon makontak, dinak matawagan, wala nakatawagan, jakmatan makontak, awanin ti damag kuma. Kabulaan akong tatang, nanang, ragat uray no aday, na urnong mo ka nagit-inted na idi. Namnamin do, madlangan ang tada. Tada di pitlo nang kit so di panang ibaga pakaminduan hindi maamon na nga masikuka. Sumarunong nga bulan, amot nga nagpapawait. Lagi ito kasapoy. Oray-oray sang ka ba sila nga naurnong mo? Anda ba sila nang tinda kayo nga akit inor-ornong mi tinaitid kada kami. Kaya po, dito ko nakikay di balasan ko. Sigurado ka? Huwag ko lang. Itangarod. Agpas kayo ka na malasan. Ngayon baga na ito makapas na ko nagbakasyon. Umay nakuni ka sardata. Kalakit na siya at anong pepeso. Lalaki manong name itimpas ngay ko. At nagan na. Dinamag ni nanang. Willie. Junior. Basta Willie. May surti pilyedo. Ano kas pagaliganta. Agawid to. Kaya may ikasar ni Willie, hindi mabalbaliwan pa nakiristro na. Isort ko kaya din depilyado na. Buno agbalingkid din nga Willie Jr. Saan na sigurado ng agawid, buno agsubli, nga may ikasar. Impas na ko, manunemi, kalpasan ti talo nga bulan na pinabunyagak imaimatendar ni Rodel. Kumusta? Ana, sa itayan ni Willie? Danda rin agawitan. Stan? Kahit no saan ang agawid nga No saan nga hanak ang maikasar. Nga nga rodan. Kawanin na. First birthday manong name ni Willie. Kaskas di nga awan ni Willie manong Jack Makunta. Naging ganda nagbakasyon manin kadakwada manong name kat napang kami ng awan ni Willie. Dapa kini mamang natadda. Tata, nana, mabalitang sa lutsod. Ano na di marasak ko? Ape sa mga nagbakasyon di Willie. Masakit kami ni Mrs. na. Di damat nagdiborsyo ya, tata. Nagdiborsyo na ya. Ulbud nga rin na kasta talak yun. Putot na nito yun. Kaya kung sawan, anda na pututan ka na kayo ni Willie dito eh. Datatapo ko yun dito. Willie mit at nagan. Ay, nagloko na dyan ko bingin. Ay, aramidan na lang dati nga aramidan. Alala ba, marasan ko takwa. Ikaktikwarta data apukok. Dati, kwartang barok Talo, kasot ka tulyan. Talagang mahilig at talo kasot nga tulyan. Tulyan. Rupa aktubat kami tulyan. Gabot awan ng tinamnamak kini Willie, gabot at damag-gayam na nagdiborsyo ti asawa naman.
Nagsubli man ti trabaho manong name nagmanicure, pedicure, service kada kiti magtawag kanya. Naging gati may isang arabi manong name may nakpidasyan ni Rodel. Rodel apay. Kahit kung agsinublihan ta. Kaya't nakadipay din ito ng ganak ang balasang. Nagasagan na nga mga bilang ang pudno nga nagtawad kanya kini Willie. Rodel, awanin tirupak niyo sarang ko keng ka. Sampai nga nagbahali ti panagayat ko. Tano, nagbaliw ko man, at ako man kasukat mo. Kaya nagasagana ka, mangikasarkan ka. Adamad lang pangaramat at tiornong ko, nga mangikasarkan ka. Matungpal mo't lang ting, kalikagum ta, datatag-asawa. Ang mga no, pagdakdakir mong turet, baka no, agapatan to kat, pag sidir mo, saan ka ka mamati kanya? Sika talaga tinekari para kanya, kat siyak tinekari para kanya. Basta sa mundo nga, ulitan tag grup at dulya. Bata ulit ak kumapay nga ron, mag-asawatan. Sige, no talagang ipatpatag nagpailaing. Takilo ulit pagyabanak hotel. No tatamat lahat tagkatuluyan. Kitsapi ko ma, tama ipatag munto ni Willie, o rin adantun bukod tanganak. Kaya damat launay ti bandak paggamanan manong name ito talaga nga napateg, napudnot panagayat ni Rodel kanya. Nagkasawa kami, manong name, kaya nakaramid, nakandaan kami ti kabukudan mga balay, kaya nadaan kami ti duwang anak. Balitalon ti anak ko, duwa kaya ni Rodel, may isa kaya ni Willie. Kasi nga, nagtalinaed, iti kaya nadungo ni Rodel kaya ni Willie. Dito nga rin, di pagkasalita manong, ito na minsan, kahit nasulisugag na po ti dulyar. Ngayon, ti pagyamanak, daanak mo lang ti lalaki, nga napudno ka na sinaw, ti panagayat na kanyak, itilikodan ti amin. Tuwing nga rin, agyaman nga pagayam mo, Venus. Thank you, Venus. Thank you, at kalagay din ang buya.